Takbo yung si J na ito. Kaklase ko, mayabang lang yung sabihin mo. Siraan mo ako, friend. Personal shoutout ka, mayabang ano yan. Hindi kami oh. Hindi ka na. Second floor rin niya eh. Ano? Napatapos niya mo kaya. Ilan lang kayo ba ka? Na? Buong floor. King kaya? King capacity na? Buong floor. 50. 15 capacity per floor. Mayroon floor dito. Malamin na lang ako kayo. Kontrata. Na? Oh, laging burrito kasi. Mag-calls na eh. Mag-burrito yung kaya. Burrito yung lunch tsaka makakain naman. Maka-desktop lang mo. Anong sini ka niya mo? Tagol na. 25. Sa 25. 25. May kanta na dito po pa niya kali. Na? Nalay dito po pa niya kali. Front load. Kaya. Front load. Kahit ako sa sinari niya ito niya kaya. Patayap. Itang B-Cloud. Okay, ati ko may dala. Dalang siguro kayo. Bago ko yung kaya kinuha na ni Cloud Set. Okay. Kaya ko na. Gusto pala. Parang daban din eh. Sakto lang pa yung budget ko eh. Yan, may kalaw ba? Hindi, isisipit. Walang oras yung taging mall. Yan, ang isang agulay sa akin. Sila bumagag. Pero ba naman yung ano? Sige ako, tawag. Ito yung pag-uwali kasi. Okay na hospital. Lagyan mo ng puwersa ko. Hindi kayo bigal. Dahil ko, dalang niyo. Dahil yung minuwa. Iyo mga iyo mga biyahe na mauna. Back and Balok ko yung mga May mga kita na talaga. red flag back to Ay, kami sayang yan. fourth flag. Nice game po! Nice. Sige. 8-7. Sa'yo ba yan? Na. Sige mo. Baba. Ito, mabusulungin. Oo. Akala mo nila. Ano ka ba na pigeon? Oo, maningin talaga yan. Makalo. Ang highlights. Kaya sila din tayo, yung YouTube channel. Pag-picture lang tayo, tama mga tanong.
nga doon. Makagana yung kamp. Dahil yung dalalim. Ayan, pag-orog. Mga pahit ko katawan. Yata ka ano kami po. 6K yata, 6 months. 6 months. Di shuttle. Tapos, Di shuttle. dito ka. Wala mo 1K per month. Ano siya ito? May pumain. Ito, chup. O, piraso. Ah, 3 shuttle per. 6 months. Mas di 15. Kasi naman kalong ko yun. 100. Buat na si kung medyo regular na yun. Special club. Yung alis na sa week ko. Lalo ko yung kadikit. Pero yung mga sa week camp. Kita ko yung mga pasarap. Wala rin na sak. Tumawag. Kaya kayo. Hindi ko na nga ako. Dabiyasya pa po. Dabiyasya pa nga. Gusto na kang motivation ng balik. Kasi yun. Antun ko kaya biya ka didik. Mga tip ko, ano yun. Dati ko buha biya pumunta eh. Makatawad pa. Kaya kita nga mo, yan din yung teka. Alam mo nga ba yun? Madami yun. Hindi bang increase sir pag may regular? Ano ko din naman? Dagdag yung live. Dagdagan yung live. Wala ko pa man live eh. Wala nga din. Robbie wala. Pag regular pa, paano ko? Balo ko mag-earn na rin. Wala yun. Pag 6 months, may nga 6 months na eh. Bakit pag ali pa? King 1. December 1. Auto play ka? Sabi months. Sabi 13 months. Kilala ko ba? Pa 6 na. December 1, 6 months. Nakakapit na. Nakakapit na ako. Eh, din eh. Yes, sir. Sayang yung binayad mo. Punta kami, nakamagbalik. Pawas na. Balik-balikan tayo dapat. Takal ka, magsing mata. Ini naman ini, alay. Alay. Itang kanalin niya. Magsing mata. Ini, nagkapero mo nito niya. Isa mo muli niya. Wala akong muli. Lausan niya ako na inawas ko. Enjoy, chill ako naman ng walang pagal. Enjoy. Kulay na ako. Ay na kasi, gumising ko 8:55. Stand up 9 AM. Kaya rin stand up almusal. Skera may pabagya. Ikayo, di na nasyon na pa. Ay, tara. Kasi ako, first 10 years din ko, bravo man ano kumigising. Ala pa mo ba? Huwag pa mo. Alam mo, ba mong ganda? Commute. No, kumagabrown ta sa Manila. Hindi, plus. Ate na ka man, plus. Kap na matutuat. Talagang balak kong lugan dahil lifestyle. Nah, lifestyle. Tabalo ko mag-apply ko rin. Masakit naman makayo.
Mouse. Bakal application ata. Masakit ako. Abot na nila ita. Bal mo yung malyari makanyan. Yaw may nagkakari. Yaw may nagkakari nga be ako. Yaw bala kayo kaya ng programming ako. Kaya may sabi-sabi kami may mouse. May mouse lang. Tanong ko ako yung assessment na kaya. Repeat after kaya. May sinabi na AI eh. What ay na sinabi na paragraph. Kaba na sinabi. Adwa kami mga to, mga parehas kaming kaba na sinabi, papa-repeat mo. Eh may repeat, mga one sentence siya mo may repeat. Na, itakan mo, may bagsa kami gari. O tas, detang aliwaming abe, alala mga to. May alublaw na mo, ikaw may mga duali. Tas kaya rin na, may develop na. Sabi ko pa mo, yakong bala karela. Ay, nakitang mag-trading dala. Yakong gagawa ka rin kaya na. Basic yung code naman eh. Kaya pa, kaya terminalia pa yung output. May tang asterisk man yan. Triangle. Mata-mata pa eh. Ilang code ka rin natin natin. Ala, Bahil mag-deploy sa internet. work from home lang mo eh. Mapunta lang ako pabalik. So, ang ini at niya pong programming kayo, essential na for kay kami, career shift ko. Bawa, hindi ka IT. So, ready. Lipat na ka din ang sensor na nakamabili agad. Deta nga ba wala bisasa. Itang metong kaya support, technical support. Itang metong mag-ticket yang kaya. Kung ating sirang laptop, ating mag-ticket yang. Pero yan naman so into 30k na yung ini. Mantaya ka 2 years na experience. Inay ako ka rin. Magsakit na Luis. Kaso, pag yan ay punta ako sa wala limited yung skill tayo. Buti nga po niyo naman ni Patrick, kaya pwede rito, ano lang. Gusto niyo yung isa? Yan lang. Yan ako sir. Favorite. Dahil binayad mo. Palwa. Mabagal ka mga tayo. Pag ay, pwede mo tayo dyan talaga. Talagang pinapit na yung obra ka. Kaya katama ko siya. Wala itang kaya katama. Hindi mo sa tigyan. Kaya ka talaga. Lagi sa akin dalawa kaya kulang na pa. Palabang ata. Sana, lamang kami. 1911. Papagal na ako. Papagal na. Yung 11 kayo. Alihilo. Ganado ko muna eh. Saka kasi mag-ulog lang nga ba ako. Kahit ko eh. Lagyan mo yung gagawin. Lagyan mo yung gagawin. Mga daan, hello. Baliktad na. Baliktad yun. Baliktad na. Ay kay Balo, wala ako sa ngabi ako ng karayan, babae ka na. Ayun, dyan eh sana. Ay, tayo, Carlito. Wow, Mag-sell na ako. Ako talaga. Bigla ako may gana na ito, may karin kumibab ka. May ka-energy ko, karin niya may punta. Wala man energy ka rin eh. Kasi ako, chill na pa mo, skin ko sana. Wala, chill yan. Wala yung energy. Wala mo mag-stop. Pagkakuat nila siya mid-level. Dapat magkalista ka sila level beginner mid. Nila siya mid. Dapat beginner sa babae. Dapat ay makalay siya. Yun ang bigyan. Ang babae. Kita mo mid namin palista. Dapat nila siya. Ay pare, ako dapat talaga. Para ano ganyan ako. Reset kayo nandun, termin na kayo. Research mo kasi kami. Parin siya